Hello! Welcome to Chyl'z vlog. So, andito kami sa Nature Harvest. So, andito kami sa Nature Harvest Beach. So, yan po yung view. Ang ganda. Tapos, ang weather ngayon is sunny cloudy. So, okay lang kasi masyadong mainit kapag sunny. So, medyo cloudy siya. Yun. So, yun yung mga kasama ko. So, tara, tignan natin. At kasama ko si Simple Mary. Yeah. Sorry. Ako na yung kasama ko rin si Joy and yes. Hello. Si Ate Rich, ang aming komedyanteng nanay. At si Ate, si Ate, anong channel mo nga? Salakwachera. Yes. Naging vlogger na din. Naging vlogger na din. At aming photographer si Ate Marcel. Ang ganda ng mo, YTC mo. Hindi ulit? Hindi ko sisimula kami. At si Ate Anti-Vlog. Yes. O, tumbling na daw tayo. Joy Vlog. Joy Vlog. So, magti-tiktok kami. Tapos mamaya, kukuha daw kami ng tahong. Tapos, ayun, kakain, picture-picture. Tapos, mag-snorkel kami. I feel good! So, let's see. A few moments later. Oh, sige, akit kayo. Oh, let's go. Ano? Welcome to Nature's Harvest. So we're going to Ito pala yung way. Enjoy to walk going down. Ang daming mga bit-bit.
A few moments later. Oh, let's have a breakfast first. Ano ba yung mga kusilyo, pang palaman? Yan, pang palaman.
ba ako? Salamat. Ayun. Pan. Ayun. Yun no, nagbuka na siya. Pero hindi pa siya ganun luto masyado. May natanggal na oh. Ang bango ng... Three, two, one. Hindi na kasi kami lola eh. Hot-hot. Pero pwedeng dalawang kahit anong lutuin mo sa kabila. Gusto mo dito iba, dito iba. Habang nagtitito ka, naglalalo. Oo. Hindi gumagaan. Sige, takpan mo. Ito na.